na magbabago ang damdamin kong ito. Kailanman saan mo ako'y tapat sa'yo. Nagkulang man ako, lagi kang may tambong. Subukan mo wala na. Ito, dala yung tubig. Oh. Hindi po. Wala yung pagsama ko. Dami. Na mahulog ang buwisin. Magandang gabi po. Meron? Merong isa. Yo, one viewers, hello. Yun. Gawa kami ng pandagdag dyan sa tindahan na negosyo. Pulburon. Ano tayo? Vlogger sa umaga. Businessman sa gabi. Tulog na yung mga bata. Balik kami na mag-asawa busy. Two viewers, hello. Matay na mo muna ma. Bakit? Dali mo muna dun sa Magandang gabi. Tayo malikot sa gabi. huwag na naman dito. Batang gulo sa adik.
Parang ano, Ano? amoy ko na konti. Naaway mo na? Sa taas. Parang sa Pero dito, hindi ko na amoy. Hello! Parang napagpilog. Dito. Yan, pulburon yan, pulburon. Alay na pala. Oo. Daming mga nagbabasketball sa labas. Ating tinda namin bukas pa. Pakita natin yung mga nalaro. Pasensya na po sa ingay. Wala na. Buhay ko'y wala nang halaga. Sa bulibol. Naglalakad. Two viewers, hello. Lapit natin yung ano, camera sa niloloto. Ating tinda serye. Yan. Brown lang siya ng kamay. Pag ganyan na, oh. Ganyan. Lapit na yun. Ganyan na. Medyo brown. Ayan. Nakikita. Pero namin na. Oh, konti. Pulburon. Tapos, pagka ano yan? Ma. Tatanggalin. Sugar, tsaka Halo na. Ay, dapat inurasan. Hindi ko naman alam pati yan. Ikaw yung may alam yan. Two viewers, hello. Magbabarang na lang. Ah, ganun. Oo nga. Three viewers, hello po. At nagluluto kami ng ano, pulburon. Ang dagdag dyan sa tindahan. Ito yung mga sangkap. Pwede nyo rin pong gayahin yung mga mahilig sa pulburon. Simple lang naman. All-purpose flour. Tsaka ito. Gatas. Pwede naman sila, pwede gumamit ng harina. Kaso mas pwede yung all-purpose. Kasi nga yung harina kasi iba-iba ang lasa. Ito. Margarine. Siyempre asukal. Ito lang natin na ano ihaharap. Yung natin ihan. Sana. Ay, may mga nagbibideo saan. Likod namin. Kapit bahay. At yung tinda namin bukas pa. Gay. Labing landas. Kailan kaya? May comment. Ano? Kuya Rini. Parang Gison, shout out. Hello Kuya Rini. Nilala. Narinig ba yung nagbibideo ako sa kabila?
Gumagawa kami kuya rin ng ano, pulburon. Kailan kaya masisilayan ang tangay sa aking buhay? Magandang gabi sa inyo. Magandang gabi rin po, Kuya Rini. Naisip ko lang mag-live. Kaya rin na lang ata nanonood. Oo. Naisip ko lang mag-live. Kasi tulog na rin naman mga bata. Yung anak ko saka yung pamangkin niya tulog na. At sabi ko, nung pinabili niya kanina, butuin na natin ngayon habang nandito ako. Nandito ko, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Pag umibig, tagadang tang-tang, tagadang tang-tang, tagadang tang-tang, tagadang tang-tang. Ang aking shoutout sa aming dalawa. Sino kaya itong isa na to? Tadatang tang tang, tadatang tang tang, tadatang tang tang, tadatang tang. Magugong na yun. Igugong natin yun. Meron butas na. Hindi mo. Ha? Yun. Oh, nagong na eh. Kung sino ka man pasok, usap tayo. Sabi ni Kuya Rene. Sabi ni Kuya Rene. Say hi naman po dun sa isa. Para Kung may sino ka kausap man si Kuya Rene. pasok, usap tayo. Ano lang to? Ano, wala tuloy Kuya. Wala. Nahiya tuloy. Anong oras na sa inyo Kuya Rene? Kuya Rene, anong oras na po dyan sa inyo? Dol, share mo live. Paano mo? Paano mo share? Sa live. Paano ba yun? Mag-share ng live. Kasi sa kung phone. Iba ka. Kaya pa. Sino kaya yan? Malapit na konti na lang. Brown na siya. Hello po. O, dalawa na kayo Kuya Rene. Okay na, papatay na po natin. Brown na siya. Ganda mo. Papatay ko na. Okay na, Kuya Rene, na-share ko na. Iba ka. Aba ka kung magmahal. Luto na. Tapos, ano na sunod niyan? Yan, maya. Lalagyan natin ng sugar. Okay na, na-share ko na po Kuya Rene. Lalagyan ng powder.
Hindi po na po sa amin. Alam, medyo nag-brown-brown na akong ating milk. Ay, yung ating flour. Tapos, nilagay na yung siyempre yung gatas. Yo! Kuya Rene. Na-share ko na po, kuya. Itatansya-meter pa lang natin kasi hindi pa tayo marami. Nagamit kayo na. Nagpagamit lang ito. 9:24 daw sa kanila, Kuya Rene. Parehas pala, Kuya Rene. Hindi, ibig sabihin na Kuya Rene. Gabi rin dyan. 3 viewers, hello po. Ako na lang shoutout na rin sa akin. Na-share ko na, Kuya Rene. Tansya-meter lang. Yan na, asukan na nagay. Sabayan na lang natin yung kumahal na para rin tayo makapiray. Titikman ko yan. Titikman. Hinalo na. Ang problema pala hindi natin nasala. Yung. Hindi, ano naman yan? Bagong bukas na. Hindi. Yo! Walang bukas na. Meron? Alam mo yung... Ubusin mo yan? Tachang. Wala. Margarine. May naaalala tuloy ako sa tugtog na yun. Yung mga tugtog na yan, naaalala ko. Ikaw? May naaalala ka dyan? Esperanza. May naalala ko sa tugtog na yun. Esperanza. Naalala ko yung mga utang ko dati. Utang. Wala na ba? Hali ka na. Ako na, alalanin mo. Ay, meron pa po. Yun, Kuya Julius. Thank you po, Kuya Julius, sa pagpasok mo sa live ko at sa pagpakulay. Thank you po. Kuya Julius, hello. Thank you so much po. Luluto po kami ng ano, Kuya Rene. polvoron. Ayan, dyan si Kuya Julius, Kuya Rene. Silent viewers, hello. Luluto po kami ng pandagdag sa business namin. Pabili po, Yema. Sabi ni Kuya Julius. Ano po, polvoron, Kuya Julius? Thank you po. Gusto ko rin po itry yung ano. Yema? Yung yema. Hindi ko alam na yan. Magkano tayo? Yan, thank you po, Kuya Julius. Thank you. Thank you po. Ano magsayaw din? Ito lang din sa barracks. Ayan po. Kala ko Yema. Pulburon po, Kuya. Mag-aaral po ako gagawa kasi favorite ko din po yung yema. Try lang po. Rajim. Kasilangan. Shoutout pa rin ng TV. Hello din po, shoutout din po sa inyo dyan. Magandang Rajim. gabi. Tama ba yung pronunciation? Rajim o Rahim? Oh, Rahim. Basadol. Salamat, Kuya Julius. Opo. Ano lang, nag-try lang ako na mag-live ngayon kasi wala naman akong ini-edit ngayon. Kuya Rene, good evening po, sabi na Julius. Wala akong ini-edit kaya sabi ko mag-live. Habang nagawa ko Oh. yung show. Salamat palipad, Kuya Julius, sabi ni Kuya Rene. At yung ano, may full video ko niyan, yung pamili ko dun sa bato. Ano,
Pag umaga, vlogger. Pag gabi, isip ng pagkakakitaan. Ganun yung ano, technique namin mag-asawa. Nauuso naman pati yung ano, nauuso naman yung nakawan dito. Balak ko na sana mag-stay doon sa ano, sa barracks. Kasi nalilit ako. Siyempre, pero pag nalilit naman ako sa pagpasok, kasi siyempre, puyat tayo dito, tapos pagod sa trabaho, pagdating sa bahay, puyat sa tindahan, tapos nag-i-edit. Okay yan, practice yan para sa next challenge nyo ni Tol Alamid. Opo. Opo nga, Julius. Thank you po. Thank you po. O, ayusin mo na doon tayo. Saan? Daan. Hindi ko Okay na ba yan? madaan. Hindi doon pa daan. Ano yan? Medyo mataas kasi hindi ko na. Ako ano? Hindi, doon na lang tayo sa table. Parang bilog-bilog mo. Kaya nga sa table na lang. Alam ko ba, niluto na siya. Pinatay na yung gasol. At lilipat namin na dun sa o, kunin mo itong ano, camera. Alipat mo tayo dun sa, tinatay mo na itong, ano, Isa. sabi kaya tayo ma. Oo, maya. Yan. Dito na kami sa, ay, Sorry po. table. Yun. Sana po, Julius. Sana nga po. Di ko pa alam po kung ano, kung makasali kami sa challenge. Kuya rin, kamusta po sabi nga, Julius? Wala pa po akong idea kung makakasama ba. Rajim, salamat, sabi ni Kuya rin. At yun nga, naputol yung pinto kanina. Pinaplano ko na sana mag-stay dun sa barracks. Kaso, yun nga kagabi, dun sa barangay namin, dun sa Kilapula, may pinasok na naman na tindahan. Ay, di naman pala pinasok kasi di naman sila nakapasok. Nagtangka lang na pasukin. Bali yung harang dun sa gitna. Ano yun, bakal nga yun eh. Kinater nila. Nalamaan dahil sila. Oo. Kasi may gamit sila. Pero nabulabog kasi alas 4 madaling araw na nangyayari. Siyempre may gising na yun eh. Oo, yun yung namin. Oo. May gising na nabulabog. Yung style daw nung magnanakaw, kasi may CCTV rin naman din. Yung style nung magnanakaw, nagputulak ng motor. Nagtakpo na amin. Para hindi naman. Oo, tapos dumiretso dun. Nagtakot pa din kahit may CCTV. Oo. Okay lang, Sir Jol, sabi ni Kuya Rini. Practice ka na parang Jason magbudot. Pwede. Pwede. Pag nasa live naman sila doon, nag-ano naman kami. Budots. Kaso yun nga, pag may ini-edit, nagpapaalam naman sa kanila na mag-edit muna kasi kailangan din natin makapag-upload. Alam po. At siyempre maraming salamat po sa suporta ng mga viewers na nanonood sa mga upload namin. Pampasaya yun sa aming mga na andito sa ibang bansa. Opo. Opo, kuya. At siyempre napapasaya nyo rin po kami, kuya, sa mga kulay, mga tulong nyo sa amin, panunood, ganun. Ayan na. Parang may full video tayo. Sabay na yung vlog. May full video sa paggawa ng polvoron. Kay Kuya Julius po. Ayun, salamat kay Kuya Julius at Kuya Rini na nakatune in. At siya nagpakulay. Rajim. Hello po. Naka-live po kasi ko. Naka-live. Shoutout sa kay Kuya Julius at Kuya Rini. At Kuya Rajim. Ay, bibili. Pero Jason, namimiss ko sa atin yung insamada. Sarap yung insamada. Insamada. Yung tinapay na may margarine na may yung paganyan. Masarap talaga. Oo. Yung
Yung may margarine tapos may asukal. Yung may parang design, Mm. yung gilid. Bumili ka na nun eh, doon sa bago. Doon sa bago. Sobrang ano, masarap talaga. Tapos yung ano, yung may sesame seed, ano ba yung pangalan nito? Kuya Rini, Binangkan. Malata. Kuya Rini, halata po ba? Matawa ako. Yung binangkan, yun yung masarap doon. Binangkal? Oo, yung binibili mo. Kahit ilang araw na hindi nasisira. Ay, binipreto. Yung bilog, yung bilog. Yung may sesame seed, binangkan na. Oo. Tikman mo na, kuha ka ng kutsara. Yung dadagdagan natin ng asukal. Kanina, grabe yung sayawan nila kanina dun sa live niyan, ni Karot, pati kay Vince. Ano yung ano? Bakit asan? Kutsara? Ha? Asaan ka? Ano nga, mag-edit ako. Mag-edit ako. Try mo kung magdadagdag pa tayo ng asukal. Ayan, for viewers, hello po. Grabe yung ano, sayawan kanina. Tikman mo lang kung dadagdag. Kumuha pa ng ano, ng kahoy para para ano, floor dance. Full dance. Ayan. May kumakanta. Nagkakasiyahan ko sa kawan. Ayan, tikman ko na. Tikman mo lang muna. Tikman. Kung dalagay ng asukal. Kunti pa. Matama. 1/4 eh. Pag umuwi ako sa atin, sa Pinas, pagbalik ko dito, puro pagkain, laman, maliit ako. Punta ka dito ka, Julius. Magkano tayo papabaan tayo ng special Mm. pinakadalain. Makanda po ng laing, Saka yung pinaka ano nahalo po ng namin, pikol. pinagmamalaki talaga namin na luto ng mama niya. Yung ano, laing, saka yung atsara talaga. Atsara, The best talaga yung atsara nila. pikadilyo, kaprito. Saka yung alamang, yun talaga, tatlo na yun. Yun yung parating ano. Yan yung mga paborito ko sana, alam mo, kaso kung bawal na. Bawal muna. Hindi, parang... For viewers, hello. Comment po kayo, silent viewers. Insamada, opo. Masarap ang insamada. Tsaka dito po ano may ano, uso sa amin yung toasted siopaw po, masarap. Okay na? Kasi nung nakaraan gumawa ako nito pang sarili lang eh, kaya nakalimutan ko. Ano? Tabang pa? Kunti ba? Kunti na lang. Hindi naman kaya ang gatas. Gatas. May gatas naman din. Hindi, tinatansya ko kasi ng pakit. Hindi, tingin na. Matatansya mo rin yun, kahit sa kutsara. Yan. Doon ako kanina parang Jason TV, di lang puro work lang ng work. Bilis tumanda. O nga po ka Julius, nakita ko rin doon na ano, na doon ka sa live nila. Kaso yun nga, nagpaalam din ako sa kanila noon. Kasi kailangan ko rin humabol. Kasi anong pitcha na, yung naipon ko na dollar ay pasok na rin. 100 sakto. Ano ka lahati? Hmm? Lahati. Latin lang mo. Kasi kailangan ko rin humabol ng ano. Kasi may, alam niyo na po yung ano, kaya tayo nagsisipag. May pinaglalaanan dahil sa kanya na bastusan. Ano yung kwentuhan mo? Mag-isingit mo na ako. Oo, sige.
Tapos grabe ka, minadali namin yung pagbuhos doon. Signal number 1 na po sa Oo. partido. Dito Kakaingit sa- kayo araw-araw masaya dito. Puro work lang ng work, bilis tumanda. Pag uwi niyo po, bawi din po kayo. Parang yung sinabi na uwian na. Sir Julius, nakauwi ka na ba sa Pinas? Kailan po kayo uwi? Ay, ano pa tayo sa sunod na? Ay, 2 years pa ata uwi si Sir Julius. Parang nasabi niya nung sa live ko. Yung isa. Yun, thank you po, Sir Julius, sa pakulay niyo ulit. Thank you po ulit. Thank you. Wala pa sa challenge yan. Grabe sa maporte ka, Julius. Thank you po. Thank you po. Kwentuhan na lang po muna. Wala pa tayo sa challenge. Nakakaya. Salamat po. Try mo na ako. Ganun ulit. Ayan, tinitist ko. Bawi na lang po kami kaya Julius pag ano po, nagbakasyon na po. O, diba? Ano man na siya? Parang namubo na siya. Mabilis siyang dinagdagan mo ng ano gatas. Hindi ka naman talaga sa mga. Kaya nga. Try mo nga. Kaya subukan. Parang taste ko. Ako yung taga-testing para ano. Kasi wala siyang panlasa. Kuya rin ni every years ako nauwi sa Pilipinas. Kuya rin. Pag uwi mo po kay Julius, daan ka. Ano yung paborito mo po kay Julius na ano? Naluto. Okay na? Asukan pa konti. Kunting asukal. Hindi natin siya po. Si Kuya Rini nga, nagpaplano po yan na pumunta dito sa Bicol eh. Sabi ko nga, ano, sa itong taon na to eh, kasi December ang maganda mo. Ay, kasi. di pista, August, Sa November. February, November, pista na dito sa amin. Tapos Yes, February, pista din sa amin, doon kila Pula. Mismo ng Pinas Sir Julius, sabi ni Kuya Rini. at yun nga. Jason, okay lang yan kasi wala naman kayo sweldo sa ginagawa niyo. Tapos yung mga basher, grabe, pang malas ng mga tao sa inyong mga... Kaya nga po eh. Pero ano lang, Sanay. no? Yun nga sabi niya nung iba, huwag ko na lang daw patulan. Hindi ka po tinutulad sa inyo. Pasyal ako dyan sa May pag pumayag si Kuya Noli. Opo. Hintayin namin kayo dyan, Kuya Julius, pagpunta dito. Yun nga, sa mga basher naman, yung mga yun nga, nung pinatulan ko na sa vlog ko, sabi ng iba, huwag ko na lang patulan kasi dagdag ano. Minsan, hinahayaan ko na, kaso pag talagang grabe na, di ko na matiis eh. Kaya, yun, napapatulan ko talaga. Kasi wala silang alam na ano, kung ano yung pinaka-ano namin. Graduation na anak ko ng lupit. Congrats po. Okay na ba? Oo. Sa May pala. Sa isang taon. Yung ano, Tinday ko bukas na. yun. Alin? Konti pa. Dinagdagan mo ito masukan. Ito Ba't lang dyan mo po. lalagay? Piso-piso lang naman eh. Piso-piso ulit tayo ng mga bata. Tapos Hindi yan, yung... tapos igaganyan nun sa apple. Ay sa Camila. Kasi try lang natin. Pag ano, medyo magiging yung package. Yung pag... Pwede na. Kasi ang ano ko lang talaga, target market ko kasi yung mga bata. Kasi bata talaga ang masyadong ano dito. Ang matambay. Ano yung kandila? Hindi.
Iyan muna natin, itatansya ko mag. Sige. Ibabalik ko na lahat. Sige na. Inom muna ako. Ha? Inom ako. Bless na. 3 viewers sa low po. Yan. Dito ka muna. Inom ako. May. Kasi ang cellphone ko. Ingat po kayo dyan. Uwi na po ako. Kuya Rene, ingat po. Ingat din po. Ay, graduation pala ng anak daw na architect. Ay. Sir Julius, bago ka umuwi o pumuntang Bato, sabihan mo parang Jason TV paglato ka ng masarap na laing. Opo, Sir Julius. Pag ano po, bakasyon po kayo, mag-ano po kayo agad. Para makapag-prepare po kami ng ano. Ingat po kayo dyan. O yun ako. Architect pala ako. Ingat po ka, Julius. Ay, parang mahirap to ha. Kailangan natin ng maliit na kutsara. Ingat po kayo dyan. At siyempre ingat po kayo, Kuya Julius, sa work niyo dyan sa ibang bansa. Laing tapos maraming sahog na taba. Yun. Tapos may sili. Suman, yun ang mga ano dito sa amin. Suman. Tawagin sa amin ibos. Hindi. Tapos minsan, nung Ano? nakaraan, nagpadala kami doon sa binan ko, yung mama niya. Doon sa Hong Kong, yung mama nito eh. Nagpadala kami ng laing tsaka dinuguan. Ang ganito lang po. Piso. Thank you very much. Ingat po ka, Julius. Ay, nasa work po kayo kay Julius ngayon? Nasa work, tapos pauwi ka na sa bahay mo. Ingat po ka, Julius, at maraming salamat po sa pakulay mo. Thank you po ka, Julius. Ganyan I yung love piso. you. Ay, Ganyan yung. ganito piso? Nakikita ko sa tinda ng mga bata sa school. Ganito piso? Pag nagsusundo ako. Oh, nabibili. Ang maganda nito, padala mo kay Bibi para matuto si Bibi mag-inda. Diba? Para matuto magnegosyo. Ingat po ka, Julius. Thank you po Ingat talaga. po, thank you po. Thank you so much po. Sige po, Sir Julius. Ingat ka rin dyan. No, thank you po. Sige lang na, nag-iipon na din siguro ng pamasahe. Mag-ipon ka na kaya rin ng pumasahe mo para pagpunta ni Kuya Julius po. Mabalik ka na dito pumunta rito. Dahil pamasahe lang kuya rin eh. Kakain ka dito. Ngunit pumasahe lang. Oo. Pagkain walang problema dito. Kakain, kung anong kakainin namin yun din yung sa'yo. Kakain tayo lahat. Ayan nyo, sana sa yun nga rin yung gusto kong mangyari. Pag medyo makaipon-ipon na ako, yung nabili namin nito na lupa, papagawan ko ng yung native na kubo. Yung kubo lang, para pag may mga may mga bakasyon o bisita, pwedeng doon, salo-salo. Tapos yung doon ako maggagawa ng extra vlog, parang alakaman kamang yan. Diba? Hindi, pwede yan. Sure mo yan ang mga bisita. Sports vlog. Ay, amuay. Yo, hello po, shoutout. Saka na, mainit pa. Konti. Anong cellphone mo? Anong cellphone mo? Kung ano po saan ko nakagay. Ayun. Ako. Pwede na ba ito? Medyo mainit. Siguro na. Ate yun, sana medyo naman. Sana
mahina lang yung, kasi may low pressure eh. Signal number 1 na sa partido. Kaya nga, sino number 1 na? Ano ko nagsisimula mo kung... Ano? Nakaunod ko nga. Gusto ko kayo binako yan. Ano ba gusto sa'yo? Ads. Yo! Gayon man kan, shelter mo. Saan mo? At Bicolano rin. Ayun man kan shelter mo parang Jason. Parang ano to, Arnie siguro. Taga Bicol. Ano lang po, hindi po to sa amin. Hindi po to sa amin. At yung ano, ito pong bahay na to na tinitirahan ko. Hindi naman po to sa amin, sa atin niya. Bali kami lang yung tumitira kasi Nice to. oo, yung biyan ko ano, Malrace. Tapos yung atin niya, may bahay naman dun sa Cavite. Kaya kami lang po yung ano dito, yung kumbaga tumatao, tumitira. Pero may ano na rin kami, may napundar na rin kami mag-asawa na lupa. Na kung halimbawa sakali, pag gusto na nila dito umuwi o tumira dito, may ano na rin kami na kumbaga lilipatan kahit kubo-kubo lang. And yun na rin po yung pinag-iipunan ko kaso unahin ko muna yung pag ano sa ano, asawa ko. Pero pag matapos na, mag-uunti-unti na ako dun na kahit kubo-kubo lang. Tapos pagtatanim-taniman namin dito, alam ba, pag linggo, walang trabaho sa site, pwede kami dun na ano, Hindi pumunta. pa pala sila na, hindi mo pa na-update yung tanim natin. Ang talong. Di, bala ko unahin dun mga talaga, bakod, kahit yung bakod lang na simple lang. Gusto ko kasi Tapos, makapagtanim na ng saging. Tapos Yun yung gusto ko ng saging, ililipat ko kakao. yung mga manok natin. Saging, kakao, nyog. Yung mangga dyan eh. May tanim ako dyan mangga na ano. Kalabaw. Nakita ko yan lupa niyo. Opo. Na-vlog ko na ba yun? Sa vlog ko po ba ako rin, Kuya Rene? Mga ano yan. Mga lasing na tayo, mga nag bubulots. Ano yun? Maganda rin dun tumira eh. Kasi medyo... Pero tanaw lang naman yung kalsada. Pero ang pinakaano talaga namin kasi gusto din namin farm. 500 lang pala yun, 500 kas pala. Yung 5 meters. Na, 5 meters ba yun? na, Yung bakal na pang ano? yung ganyan, nilolyo. Yung rolyo na bakal. Kaso, Sabi ni Kuya Puloy. Kaya yung bala ko doon, sila ang gagawa. hindi Gawa pili na. sa... Oo. Parang mura. Oo nga, sabi ni Kuya Puloy. Kaya plano ko doon, habang wala pa, parang gusto ko umatay-utay, bumili. O isa-isa. Para kung sakaling ano makapaikot na, papagawa ko na. Tapos yung Pwede ba yun yung poste, 500 ay yung 100 ibigay mo dun sa akin? pwede siguro. Dyan na lang, kung ano na lang. Ang natanim ako na doon, mga siguro mga 5,000. Yung ano, para Poste makaikot. pa lang? Hindi, yung ano pa lang yun. Yung rolyo na pangharang. Yung poste hindi pa. Hindi pa. Gagawin natin, papagawa ko yun. Kaya itong ginawa ko dyan sa anong tindahan. 5 euros low. Baksog uran dyan. Baksog uran dyan. Parang dyan. Wala po pong ulan ngayon. Sa partido po, ang signal Oh. number 1 na po. Partido, Garci Corena. Kuya rin eh. Labuan. Pagka alam ko parang Jason, doon lang yan. Malapit bahay nyo. Doon po sa tindahan.
Doon sa tinitindan nila mama. Dun sa ano po, sa barbershop ni Kasinggil. Yun, doon sa barbershop ni Kasinggil. Doon banda po doon. Maganda yung view doon kasi alos palayan yun eh. Palayan siya. Yung mga gusto ko. Pwede doon yung plano ko doon talaga para may extra vlog. Pag walang pasok, di doon. Gusto ko doon mga manok. Mga manok, pabo, pato. Tapos mga gulay. Maganda kasi doon. Pag doon ka, walang masyadong basta makakatahimik sa utak. Kasi isa talaga yung sandalin mo talaga yun. Yung mga ganyan nila. Malayo sa katulad dito. 5 viewers, hello po. Sa mga silent viewers, hello. At yun, si Julius medyo, sa nata yun, nasa trabaho. Uwi na daw yun. At Hindi, ano morning pa lang sa kanila siguro. sabi niya kasi uwi na. Parang kung nasa work yun. Pauwi na siguro yun. Maganda din dun sa lupa ng papa mo. Kaso malayo na. Kaya nga po eh. Malayo na. Talaga dun, ang ano lang dun talaga yung daanan. Malayo dun. Maganda dun kasi yung daanan lang talaga ang problema. Rinig ba yung tugtugan sa kabila? At yun, habang naka-live, diretso pa vlog. Para may full video dun sa dun sa pamilya ko nung masangka. Ayan po, okay na yung nauutal ako. Puyat na kasi. Okay na po yung lasa ng pulburon at binabalik ng kasama ko. Magkano yung sa kanila? Pwede 4-5, pwede Piso. isa. Depende kung sobrang laki naman. 4 na peraso, 5 piso. Nabibilangin naman yan. Yung gastos din, i-cost din pa kasi. Kahit piso-piso lang ang puraso ko. Sabi ko, nakita yung lupa mo doon. Kita, yun, lupa mo doon. Doon lang po yung pera sa sa malapit doon sa tindahan ay sa gupitan ni Kasinggil. Tabi lang mismo. Oo. Oo. Kasing laki rin doon nito. Kasing laki rin. Itong natitilikan itong bahay na to. Yung yun, lupa na yun. For viewers, lupo. Paano may may ipupunta ko. Yung napundar namin yun. Hindi pa ako nagbablog. Ay, hiniram pala namin. Hiniram yung pera. Di ba? Hiniram natin ganun. Kay ate niya. May bibili mo. Ikaw naman. Ay, sorry. Tapos, may bibili. At mamaya, natin, sarado na tayo. Kasi 9, magtitin na. 9:59. Mamaya sasarado na namin tindahan kasi para diretso ng paggawa namin dito sa pulburon. Ito yung pulburon na babalutin namin. Lapit ko sa inyo. Ayan. 5 viewers sa loob. Dami. Ano to? Kalahating kilo ng all-purpose flour. Ayan. Kalahating kilo. Ayan, diskarte lang sa business. Sige dul, bye-bye na rin, may bukas pa. Sige po kaya rin, salamat po sa pag-tune in mo. Thank you very much po kaya rin. Ingat po kayo dyan kaya rin.
Siyempre po sa suporta nyo. Lagi kayo naka-suporta sa mga vlog namin at sa live. Pula sa aming lahat. Thank you po. Alas 10 na. Kawin po kayo para pintuan tayo. Asli. Nini. Kainin natin. Ito naman yung nabalot ng pulburon. Nagpipiso. Nagpo sa asawa ko. Ipadala namin sa anak namin sa school para matuto siyang magnegosyo. Magbili ka. Lalong lumakas ng sound ah. Ano yan? So, sige po Kuya Rini, salamat po Kuya Rini. Kuya Rene, Thank you po sa pagkanin mo. Thank you Kuya Rene parati Tingnan ng natin. sa amin, updated sa amin. Simula't simula. Kuya Rene, thank you po. Good night po. At kami mamaya pa po tatapusin pa. At bukas pa yung tindahan namin. Thank you po. Good night, Kuya Rene. Bakit lang sa kusip mo po? Binilang mo na? Hindi po. Lumabas na yung mga lasing. Nagsasayawan na dyan sa court. Good night Kuya Rini. Silent viewers, pasok po kayo. At mahina lang yung boses kasi tulog na yung anak namin. May pakita ko sa inyo mamaya, may nagsasayaan mga lasing. Mga babae. Mga ano rin po yan? Mga pinsan ko din. Right? Ayan na, nagsasayawan na sila. Yung po mayansi. Hmm? Mayansi. Yan. Oh. 3 viewers, hello. Ano ko na? I-sili ko na. Dito. Kaya ako, bibilangin pa natin. Dito. Wala. Tansyahan mo. Tapos wala ko dito. Hindi mo alam kung saan ko nalagay. Mag-ayaw ko kanina. Ano na ito?
Saan na? Tindahan. Mga. Wait. Wait, oh. Ay, yung order kasi. Ito nga, ano? Yung saan ko nilagay? Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Pabla. Sasayawan na. Ay, sorry. Mga nakalive pala sa ano, sa Facebook. Lakas. Copyright ba yun? Pag-remix hindi. Bomba ako! Alas 10. Anong oras na naman yata ang mga katulog dito? Anong oras gising? Balot. Ito na. Buksan mo naman. Mahal na kita. Ha? Yan yung sasayawan na. Oh. Ano yung basketball? Bakit yun? Tapos nagsasayawan. Ayun. Saan na ba sila? Ayun, mga nagiinuman. Tapos, Nagana ko na? balik ito. Wala. Yun lang na. Dalawa. Mga pupunta ng siyam-siyam nito. Sorry. Pag ano, oh, tayo. Hmm? Bakal niyo. Yes! Ano? Me? Ano? Ano? Ito. Ang viewers, yung cellphone mo na lang pala yan eh. Tawag na tayo. Ha? Ha? Okay. Babalik na lang.
2 viewers, hello. Dami nila oh. 2 million viewers, hello. Ayan, nagpupuyat na naman yung parang gising nyo. Tapos bukas, link. Nakakatakot yung ano. Nakakatakot yung panahon. Kalmado eh. Kalmado ng panahon. Mas nakakatakot kasi pag ano, yung panahon. Pero pag sobrang Itong ba na siguro kasi? bukas, pag umuulan, tansya mo rin bagyo. Pero pag nakakalmado, nakakatakot. Ano po ang baga, pristine. Ano to ah? Ano yun? Sa labat. Three viewers, hello. Wala yung ulit natin sa kanya. Mura lang naman yun. For viewers po, maraming For viewers, hello. Thank you po sa pag-tune nyo. Comment po kayo, usap tayo. Nawala tuloy. Nahiya. wala silang Yan, kahit papiso-piso lang to, pag naipon, marami yan. bili nga tayo ng ano, Hmm. ng pang-sale nito. Mahirap. Hindi ko pwede matin siya, puro putak. Ako ganun pala yan. Pwede sa plastic siguro. Oo, diba? Hmm? Puno? Siyempre, gusto ko. Gusto ko. Hindi matin. Hmm?
Sobrang ganda naman yung pagpapagpapag ko pa. So viewers, hello. Three viewers, hello po. Ayan. Pulburon to, pulburon. Noong nakaraan, ito naman pulburon. Sunod, yema. Yema. Hmm? Lalo? Sabi, Pakas ko. Bakit ako ba yun? Yan. Nandito sa bibig. Bigyan ko lahat. Maingay na, gising yung anak namin. I was so bad. Nangangalay ah. Hmm? Tara na tayo? End na ako. Teka tayo. Ayun po, maraming salamat sa pumasok sa aking live. At siyempre sa nagpakulay na si Kuya Julius. Thank you po, Kuya Rini. Hello po. At si Sports Vlog. Express Vlog. Regine. Jim, hello po. Thank you po. At siyempre sa mga silent viewers. At sa 2 viewers na naka-tune in sa live natin ngayon. Yan po, bye-bye. Love you all. At yung sa vlog na lang. At ano na, panoorin nyo lang sa vlog ko kung magkano yung kinita namin dito sa binabalot ko na ito na ano. Na, Pulburon. kasi, tawag nito. Baka mamaya pa kami. Mamaya pa matapos. Tagpipiso. Ay, Ayan. may bumili. Bye-bye. Thank you. Good night.